Magandang araw, Ilocanja. Welcome sa Cure, ang programang tumatalakay sa ating kalusugan. Hello po sa lahat ng mga sumusubaybay ng ating show. Bago natin simulan ang talakayan, please allow me to introduce our guest doctor for today. She is a young, beautiful doctor who holds her clinic at the Metro Vegan Cooperative Hospital. She is an OB-GYN and a gyne-oncologist. Siya yung doktor na tumitingin sa mga cancer or mga sakit na mga reproductive tract ng mga kababaihan. Please welcome Dr. Judith Cristobal. Magandang araw, Doktor. Yes, magandang araw, Elton. And magandang araw po sa mga televiewers o tagapanood ng DocCure. Para sa mga viewers natin, ang sakit na pag-uusapan natin ngayon ay cervical cancer. Doktora, bakit po ba nagkakaroon ng cervical cancer ng isang babae? At kung nagkaroon ka ng cervical cancer, what are the usual signs and symptoms? Okay. Ang cervical cancer ay nagmumula sa human papillomavirus infection. Ang senyales or simptomas ng cervical cancer are pagkapaan ng isang doktor, meron siyang makakapang bukol sa kwelyo ng matres o cervix. That is cervical palpation. Susunod ay ang physical examination naman, makikita natin na meron ng mga kulani sa leeg, sa singit, or ang liver po ba ay nakakapa or which is palpable liver na ba kung malaki na ang kanyang atay. Okay. Susunod, by speculum examination, meron tayong makikitang bukol sa ating kwelyo ng matres. Kung makikita natin sa screen, ito ang itsura ng isang kwelyo ng matres na merong bukol. Okay. Dito rin sa screen natin, makikita natin na merong konting pagkalat sa vagina or the vaginal canal. Okay. Susunod naman na sinyales or simptomas na mararamdaman ng isang babae ay ang pagkakaroon ng abnormal vaginal bleeding or pagdurugo in between the menses or pagdurugo or spotting after sexual contact or pagdurugo after menopause. Okay, that is abnormal vaginal bleeding. Kung medyo may kalakihan naman ng bukol at nai-infect siya, magkakaroon din or nanonotice ng isang kababaihan na meron siyang mabahong vaginal discharge which is parang fishy odor or yung pinaghugasan ng isda. So, may follow-up lang ako, Doktora. You said earlier na it's an infection by a virus. So, yung virus itself caused the infection ng cervix and then eventually would lead into cancer. Yes. Tama ka, Elton. So, it's a human papillomavirus persistent. So, ibig sabihin, pwede kasi magtagal yung infection, pwede mo siyang makontract early in the sexual life or history ng isang babae, and then ang cancer lalabas at age 30, age 40, at most is age 70 to 80s pa, kung buhay pa ang kababaihan. Pero meron din tayong actually, ang cervical cancer ay nadedetect lang at late stage, which is very, very depressing sa ating mga doktor kasi mahirap na talaga silang gamutin. At the same time, ang mga pasyente, hirap na rin dun sa nadadanas nilang mga simptomas which are kagaya ng pagkirot or pagsakit ng flank or dito sa ating mga puson or balakang. Meron dyan na meron ding mga namamanas na or namamaga na mga legs because of baradong mga lymph nodes or salsalamagi in Ilocano. Pero so usually at what age usually does yung cervical cancer happen? Ang mean age natin is 50s or 51. But then as early as 30, meron tayong mga pasyente 30 to 39, and another peak incidence rate is among 50 to 59 years old women. Okay, so as early as 30 plus up to mga 50 plus. Yes. But even the elderly can also have cervical cancer. Even elderlies. So ayan mga kaibigan, pansamantala muna naming puputulin ang ating talakayan. Diyan lang po kayo at marami pa tayong malalaman tungkol sa cervical cancer sa pagbabalik ng Cure.